Hello po, kumusta na po kayo? Atin pong ibabahagi ngayon kung kailan dapat magtanim ng kalabasa. Bago po tayo magpatuloy, nais ko muna kayong i-invite na mag-subscribe sa ating channel at i-click po yung bell para kung mag-comment kayo, mano-notify po tayo. Masasagot natin ang inyong mga katanungan tungkol sa ating ibabahaging kaalaman. Ang kalabasa po ay isa sa mga paborito ng ating mga kababayang Pinoy. Siyempre tayo magtatanim hindi lang para mayroon tayong kakainin, kundi para mayroon tayong maibenta. Ngayon dapat nating malaman kung kailan ba tayo dapat magtanim ng halamang ito para maitaon siya sa time na kung na mahal at mataas yung demand sa market. Papakita ko sa inyo yung ilan sa mga bunga ng ating tanim na kalabasa. Araw-araw po nating hina-harvest yung nito, yung mga bulaklak at ibinebenta. Itong bungang ito ay 4 na kilo na yan. Itong isa, ganun din yan. 4 na kilo din yan. Marami tayong nabentang kwan. Ganyan yung itsura ng mga bunga na pwede nang ibenta. Yan pa. Maraming nakatago. Medyo kwan kasi. Madamo. Kaya hindi masyadong makita yung ibang mga bunga nito. Pero marami na akong pitas na bunga nito at ibinenta. Ting umaga po ito hina-harvest yung mga bulaklak. Itong na to, ang mabenta or hinahanap ng mga mamimili ay yung Suprema ng East West. So kung kayo'y maghahanap ng ibebentang kalabasa, punta kayo sa agricultural supply, hanapin nyo yung buto ng Suprema na galing sa company ng SOS. So kung kailan ito dapat itanim, ang kalabasa kasi mahal kapag buwan ng tagulan. Ang buwan na yon ay July, August, September, October, siguro hanggang November. First time ko palang magtanim ng ganito. Hindi siya maganda, pero uulitin ko next year na ito ay trial lang kasi. Tinignan ko kung ano yung itsura ng bunga, paano ko ma-identify yung mga may damage, may mga sira, at yung mga pwede nang pitasin at ibenta. So siguro mga 3 beses o 4 na beses bago ko mapag-aralan ng gusto. Maganda kasi ito ang sabi nila, yung mga nagtatanim ng ganito, mas maganda raw yung nito kaysa yellow corn or yung mais na pinapakain sa baboy at manok. Kaya nag-decide ako na subukan itong kalabasa. Ang month na kung saan ito kasi 120 days. So kung mahal ito ng July, August, September, ang buwan naman kung kailan dapat ito itanim, yung mga March, April, May, ganyan. Kaya lang sa mga buwan na yon, walang ulan, dapat magpapatubig tayo. Ito, weekly itong patubig nito para ma-sustain niya yung bunga at mga bulaklak. Every week din dinidiligan ko siya ng pataba, yung triple 14, kuminsan calcium nitrate para malalaki yung kanyang bulaklak at tumuloy yung kanyang mga bunga. May mga bungang hindi tumutuloy, kaya lang kasi kuminsan walang magpo-pollinate. Kaya ang ginagawa namin, dalawang klase kasi yung nito hanap tayo ng ng bulaklak na nilagyan namin ng lalaking bulaklak.
mayroon kasing babae at lalaking bulaklak ito. Para matutunan nyo, magkaroon kayo ng idea kung paano ito i-pollinate. Yung manual na kung walang mga bubuyog, walang mga butterfly. Number one yung bubuyog kasi na nagpo-pollinate. So ang ginagawa namin, kinukuha namin yung mga hina-harvest naming lalaking bulaklak. Yun yung itinataklob namin sa bulaklak na babae. Hindi tayo ito yata. Ito yung babaeng bulaklak. Ito naman yung lalaking bulaklak na nilagay namin sa loob para magtuloy-tuloy siya. Yan o. Ito yung lalaking bulaklak. Yung babae, makikita mo na mayroon siyang umbok kagad. Ito, pag ganon, pag nakabuka yan, doon mo ilalagay yung lalaking bulaklak para magtuloy-tuloy siya. Ito, hindi ko rin alam noon, kaya lang sinabi sa akin kasi nagtatanong ka, bakit nahuhulog yung mga bunga. Sabi nila, dapat i-pollinate mo. Kuha ka ng lalaking bulaklak at ilagay mo sa babaeng bulaklak. May nakita ko kaninang bulaklak na yung lalaki. Papakita ko sa inyo kung ano yung lalaking bulaklak na dapat ilagay. Ito, hindi pa bumubuka, bukas pa to bubuka. Ito yung lalaking bulaklak. Pagbuka niyan, tinatanggal ko itong parting ito. Ayan, yun ang sinusuksok ko. So, yan, dapat nating malaman kung kailan tayo magtatanim para mataon siya sa pag-aani na kung kailan mataas yung presyo. Maabot daw ito ng mga 30-35 per kilo. So, mabigat ang kalabasa at masarap tong suprema. So kung gusto nyo pag-aralan, gusto kanyo matuto, ay magtanim kayo nito at subukan kung paano kumita sa pagtatanim ng kalabasa. Next year, magtatanim ulit ako nito. Kasi nasubukan ko na nakikita ka sa bulaklak at kikita ka pa sa bunga. So tandaan nyo, kung baka hindi tayo parehas ng timing, punta kayo sa market ninyo sa Bagsakan. Tanungin niyo kung kailan mahal yung kalabasa at ano yung kalabasang hinahanap nila. Ito kasi ang ginawa ko dito bago ako nagtanim, pumunta ako sa Bagsakan. Pumunta ako sa mga pwesto na nagtitinda ng kalabasa. Tinanong ko sila kung ano yung kalabasa na hinahanap. Sinabi nila sa akin na yung ito suprema ng SOS. Then tinanong ko kung kailan ito mahal. Sinabi nila sa akin na July, August, September, October, yung mga buwan na yan, yung mga tagulan. Doon mahal ang bunga ng kalabasa. Pero baka hindi tayo parehas. Sabi ko anong sitwasyon. Punta kayo sa inyong palengke at tanungin yung mga tindera at yung mga bumibili ng maramihan. So maraming salamat sa inyong patuloy na panonood, na sana natututo kayo at nagiging magaling kayo sa pagtatanim. Nang sa ganon, hindi yung hobby nyo o yung parang gusto nyo na magpagtatanim ay maging business. Kasi pag mahal mo ang pagtatanim, doon ka magkakapera. Pag hindi mo mahal ang pagtatanim, hindi ka magkakapera, hindi ka magsasucceed dito. So yun ang isang sikreto na dapat ma-practice natin, yung pagmamahal sa tanim. Yung hindi ka napapagod kahit nalulugi ka, kahit wala kang masyadong kinikita, ready ka pa rin na magpursige. Ready ka pa rin na tumuloy dahil nagagalak ka at natutuwa ka sa iyong ginagawa. Maraming salamat po. God bless.